it's me, Anna, and welcome to my YouTube channel. And if this is your first time in my channel, please do consider subscribing and don't forget to hit the notification bell for you to get notified whenever I upload new videos and tutorials. Okay, so in today's episode, I'll be doing another plant vlog, another propagation. So what I have here with me is my Philodendron Black Cardinal. Okay, so yan. So in my previous vlog, I have mentioned there how I was able to acquire this philodendron. So through barter lang po siya. Ipinagpalit ko siya doon sa aking variegated ring of fire. Okay, the same with my red cherry. So galing lang po sila sa barter. Hindi ko po sila binili kasi medyo may kamahalan po sila. Okay, so kaya this episode is medyo special siya kasi wala pa po talaga sana akong balak na i-propagate siya. Kaya lang medyo hindi na po ganun maganda yung sitwasyon niya kasi lumaki na po ng husto yung pinaka-top na part ng philodendron na to. Okay, and then yung bottom part niya is maliit na po masyado yung stem compared dun sa taas. Kaya hindi na po sila proportion. Okay, so that's why I have decided na i-propagate na siya. Okay, and before I start, just a quick disclaimer, I am not an expert nor a professional when it comes to plants, pero ito po mga process na ginagawa ko, ito po talaga yung sinusunod ko, ito yung ginagawa ko, and they are all effective sa akin po, ha? Okay, so kaya naman, without further ado, let's get into it. Okay, so ayan na siya, guys. Yan. So, kung makikita po ninyo, yung stem niya is, ayan, mahaba na po siya. Okay, from here. So, yan. Pwede na nga siya, guys, tatlong cut. Pero at this moment, ang gagawin ko lang po is isang cut lang po muna. And then, I have to wait for another offset to come out bago ko po siya bago ko po i-cut yung pangalawa. Okay, so, yan. Yan. Puputulin ko na siya. And sa pagka-cut, make sure na you are using a sharp knife. Ito pa para po siguradong hindi siya masisira. Okay, I'm starting the process. Sorry. Pero I have to do this. Medyo mahirap. Ayan. Oh, yun. Yes. So, that's it. So, ayan na siya. Ayan. So, yan guys. Oh, tingnan niyo yung kanyang dagta. Ayan, na pink. Na parang maroon. So, ayan. Naglalagay lang po tayo ng cinnamon. Lagyan na po natin. The purpose of this is to avoid root rot or stem rot, and of course fungicide na rin siya, insecticide, and also pwede na din po siyang maging para mas mabilis na magkaroon ng panibagong roots yung ating pong halaman. So yan yung cinnamon, marami po siyang gamit. So ito na siya. Ayan. So, I'm excited to wait for another offsets. 4 more offsets. Sige, set aside lang po muna natin. Okay, so bali yan na siya, guys. Yung pinaka top part. Yung top cut. Okay. So, yan. So, marami na po siyang aerial roots. Okay. Okay, so meron siyang 1, 2, 3, 4 na leaves, and then meron pong palabas. Okay, next is, bago ko po siya i-repat, ipapakita ko lang po sa inyo yung ginagamit ko pong soil mix para po sa aking mga philodendrons.
guys, yun po yung ginagamit ko pong ratio at yun din po yung mga materials na ginagamit ko po sa aking soil mix para po sa aking mga philodendrons. Pero guys, it is not necessary na talagang gayahin niyo po yung nakasanayan ko pong soil mix sa mga philodendrons ko. Okay, so kasi once ay naalala ko po dun sa isa ko pong vlog na meron pong nag-comment na sabi niya po is po pwede naman kahit ordinary lang na garden soil. Okay, tama naman po talaga yun, po pwede sa mga philodendrons kahit na yung ordinary lang po na soil. Pero syempre po diba, kumbaga special po sila para sa atin and they are quite expensive. So parang nakapanghinayang naman na kumbaga hindi natin sila bigyan ng the best soil, diba, na para po sa kanila. Okay, so yan naman po yung para sa side ko ha. So comment down below po kayo kung ganun din po kayo sa mga halaman po ninyo na special para po sa inyo. Okay, so yan. Ito po yung soil mix na akin po ang ginagamit. So kung mapapansin po ninyo, last lang po yung kanyang soil. Okay, so kahit na i-press po natin yan, they won't get compact kasi nga wala masyadong lupa. Okay, so yan na guys. Enough for that. Lagyan na po natin ito. This is the pot that I'll be using. So yan, nilagyan ko na po yan ng coconut fiber sa ilalim. Of course, para na din po sa proper drainage. So lagyan lang po natin muna half of this pot. Lagyan lang po muna natin ng atin pong soil mix. Okay, so yan. Ayun, sakto guys. Okay. So yan. Lagyan po natin. Okay, so that's it guys. We're done. And here it is. So, yan na po siya. Our newly propagated Black Cardinal. So, as you can see, napakalusog po ng kanyang mga dahon. Yon, ganun lang po kadali mag-propagate po ng philodendrons. Okay, so kung gusto po ninyo talaga na maging healthy po yung inyong halaman, make sure na first thing na dapat po talaga nating i-prepare or paghandaan, pag-aralan is yung atin pong soil mix. Make sure na you give them enough nutrients na kailangan po nila sa kanilang pag-grow. Kaya dapat wino-workout po talaga natin or hinahanap po talaga natin yung best na soil mix para po sa kanila. Okay, so that's it. So thank you so much for watching. I hope that you have learned from this episode and I hope you guys enjoy while learning. Okay, so thank you so much and I hope that everybody has a beautiful day and has a blessed day. Thank you so much for watching. Bye!